Arestado ang 4 na pulis at isang sibilyan sa isang drug buy bus sa loob ng Subic Bay Freeport Zone nitong madaling araw ng January 15. Kinilala ang mga pulis na sina Lieutenant Reynato Basa Jr., Corporal Gino de la Cruz, Corporal Eddie Sir Victor Alipio at Corporal Godfrey Duclayan Parentela. Sila ipawang mga miyembro ng Olongapo City Police Station 2. Kabilang din sa naaresto sa loob ng isang kitchen-type shabu laboratory ang isang sibilyan na kinilalang si Jericho Dabu. Nakuha ng Philippine Drug Enforcement Agency at Philippine National Police ang 300 grams ng hinihinalang shabu, 5 cellphones, 4 na baril na may PNP serial numbers at mga budel money. Agad ding winasak ng mga operatiba ang nadiskubring shabu laboratory. Samantala, ipinag-utos naman ni Olongapo City Mayor Len J. Paulino ang pagsasagawa ng random drug testing sa hanay ng pulis Gapo. Ikinatuwa naman ni SBMA Chairman and Administrator Wilma Isma ang pagkakadiskubre sa naturang shabu lab. Iginit niyang hindi kukonsentihin ng SBMA ang mga ganitong aktibidad na banta sa seguridad at maayos na komunidad. Rainiel Pawid, CLTV News.